ito. Alisin mo. Yapil na. Hello guys. Ayan. Magtanim tayo ng palay guys. Magtanim ng palay. Ayan ang ano ng palay. Okay man. Ang magtanim ay di biro. Hello guys, magtanom na tayo ng humay, palay. Ayan na. Nagtanim na sila. Tanim pa more. Tanim pa more. Sila pa. Galing, magtanim ah. May music pa. Copyright tayo rito. Dito sa kabukiran guys. Ayan. Ganito guys. Oh, manubay bitaw ko. Buang. Dito guys, magtanim tayo na ito ang basak. Magtanim tayo ng palay. Doon pa ang katuon. Ito ang tapos na guys dito banda. Doon natatanim pa.